we are planning to do to strengthen PhilHealth. I think today we can announce that alam ninyo nung kinuha ng Department of Finance yung 60 billion na pera ng PhilHealth na hindi naman nagagamit ay dinalang sa national government. Kahit anong paliwanag na ibigay namin, kahit na anong pakita natin na dumadami ang serbisyo na kinapowner ng PhilHealth, may pangamba pa rin ng tao na baka mabawasan yung mga services. Dinagdagan na natin. Pero siyempre, hindi mo maiwasan yan. Iba yung ibang usapan ito. We're talking about life and death issues here for people. So you cannot blame them na may pangamba sila na baka sa pagkuha ng 60 billion na dinala nga sa national government ay baka mabawasan ang services. Kahit na napatunayan na namin na hindi mababawasan ang services, siyempre nandun pa rin ang pagkuha. So I'm happy to be able to announce dahil sa ating mga ginagawa, siguro alam naman din ng lahat, yung mga savings natin na bago na galing sa iba't ibang departamento but mainly from Department of Public Works and Highways, yung 60 billion na yan, ibabalik na natin sa PhilHealth. Hindi naman para sa pangamba ng tao o hindi, dahil gagamitin na natin, nagkaroon na tayo ng savings, gagamitin na natin yan para palawakin pa ang serbisyo ng PhilHealth. Kaya yan po ang aming patuloy na iginagawa para ating mga kababayan ay maramdaman naman nila na ang pamahalaan, ang DOH, lahat mga health workers, ginagawa ang lahat upang yung kanilang kalusugan at ang kanilang